Kaingas na Andres ay Xerox copy. Supay Inang na nga talaga ito. Baka content lang ata ha. Anong content ang pinagsasasabi mo dyan, ha? Mercedes, kaibigan mo ba talaga itong mga to? Parang mga mukhang salty. Ganyan talaga yung mga yan, ma. Mukhang saltek, pero mababait sila. Okay. Sigurado ka? Pero mukhang mga hindi gagawa ng matino ang mga yan. Kaya pwede bang lumayo-layo ka sa kanila? Guwapo aja ba? Salamat na ni Coco Martin aja. Ano kaya bak? Hindi. Lagit kang kurang na tao. Ewan kaya, nalpas may tugang naramidahan. Uy, nilipas ko tayo barbango. Bagla nga dati pagtambayan tayo, agiinom. Tatagtampay dyan. Ha? Mga paburuang dito kalsada. Ang pa lumabas na nga napintas mga balasan. Atin mang magna. Ho, asaw. Look date. Yung gaya man dere sa napitchatatan. 19 san. Nagbayag may tagkatapusanin. Ano ya? Okay, pinagsisweldo manin Magsikat na sildo mo siya kawan. Kisa ba, nga rote, sildo ti tambay katapusan mo isang tama. Aguray talati kandidata ko. Dalawa mas ang dapat daw. Sigurado mangtinda gijay. Sa kwartada ba eh. Ning, gugusin natin sa magsakay jay. Ang basura? Nagakot basura? Baka mapagkaman na basura tayo. Tasulog guys. Baka si tati dampunan na gito guys. Ningatan na eh. Kita magkitag busina na kita. Tama. Pop pop kuna nata. Oh. Ada basura tayo atin eh. Sabab? Gusto na kaduan ni Mercedes pa? Ano mo kaingas naman. Mercedes! Hinang na ata. Siguro. Mercedes! Halika muna dito. Bakit? Sino yung kasama mo? Mama ko. Mama mo? Sigurado ka? O ba? Mama na ano? Sawa mo. Bakit? Sino yung mga yan, anak? Si Bakat Andres, mga kaibigan ko po. Bula ka? Kakaingas na Andres ay Xerox copy. Supay Inang na nga talaga ito. Baka content lang ata ha. Anong content ang pinagsasasabi mo dyan, ha? Mercedes, kaibigan mo ba talaga itong mga to? Parang mga mukhang salty. Ganyan talaga yung mga yan, ma. Mukhang saltek, pero mababait sila. Okay. Sigurado ka? Pero mukhang mga hindi gagawa ng matino ang mga yan. Kaya pwede bang lumayo-layo ka sa kanila? Ngiyamot ni madami. Kapo awon ti makorportamin, kasta ti bagbagamon. Ano ba yung sinasabi niya, anak? Naintindihan mo ba? Ang sabi niya, ma, maganda ka daw at sexy. At saka, parang ate lang daw kita. Totoo ba yung sinasabi mo? Kahit pala mukha silang may mga saltik, nagsasabi rin sila ng totoo. Ay, totoo po yung sinabi niya. May asawa na po kayo? Ito po, wala pa pong asawa daw eh. Pogi mo, no? Hoy, huwag niyong pinagtitripan si mama. Ano ka ba, anak? Okay lang yun. Mukha naman silang mababait, tsaka nagsasabi ng totoo. Ning, mayat sa ba? Makasawa po yan. Madi ka mabakan. Mama, pwede ba kaming dumalaw sa bahay niyo? Mama ko naman Ano mapaspasubo? Hindi pwede. Ano ka ba, anak? Pwedeng-pwede, kahit anong oras. Oh, nangumoy ba na baak? Mapaling ka na. Pwede, kuna na. O pistis na hindi siya katimapan. Ano daw yung sinabi niya? Ang sabi niya po, mama, pwedeng-pwede daw po. Gabi. Kaya pa nangalpas. Mamayang gabi daw po, pupunta daw po siya.
Di ba, Mercedes? Gusto na. Paya, ibang baga na Hindi paypay mo magbaga mo. Piksi tayo mamang. Ara. Ibabain ka. Tara na nga, ma. Alam mo naman pala, biro yung mga yan. Bye, boys. Hihintayin ko kayo, ah. Tara na, ma, malilito tayo. Tanda-tanda mo na, kung may kerengking ka pa. Pinagkita na ka dyan. Ay, makasawa ka rin. Kisti sa ba mga talaga. Tila mga ipaspasubo lang ti amom. Apay majimpay kayo na jay. Dapat langsung na jay. Kasi pala piyasa jay. No, tinaga mo ko. Sumabog pa na di katas na. Awan na ito. Nyan niya lang ti bagbagam. Kasi ka. Ana, tuloy ito na rabi. Mapanda. Oh, jak kaya. Ay, okay si Sabam. May pa lang Lang anan eh. Oh, dapat na shape na ni oh. Kasla Coca-Cola body pa lang ni oh. Kasla na magaparparya na dyan, madya kayat. Awan na ito. Kahapoy ka nga talaga. Di ka makasawa ng kasta. Kasi ka, apay nga tayo pilit mo. Bala ka. Tayo malangan na yun. Pagkakataon mo aja yun. Nahanos pa mo eh. Jak karkat, mabapay pilit mo. Bala ka talaga. Mga daganto mo lang, dihaanin ah. Makahuyaw ka mo. Ganda ka si kanto pa. Lugnak. Pintas ka talaga ni Baknay. Dapat na shape na nga talaga ni oh. Pansin pa na nga talaga. Ilang na nga talaga ajay. Look alike eh. Kano na tagdi naramit ang tugawin. Malaki tating tao. Bigbigat, high blood ka man lang. Kung kaya apay nga paspasubong tao. Agbabakit ka. Puno nga agbabakit ka.